Hello mga viewers, good afternoon. Dito na naman ako sa shop ni Bossing. Nagawa naman kami ng lagayan ng litson. Yan ang mga kasama ko. Ang sipag nila magawa. At ito pa si nanay. First coating. Yun akong nego. Padagan anang ang ligid na takilid na padaganong gihapon nimo kalukuhan. Ako, pero magigplat man yun. O ganay. Hello mga viewers, ngayon lang kami nakabalik ng trabaho kasi kagabi pa lang dumating yung kahoy. Ayun, nakikita niyo naman. Maliit lang yung kahoy. Baka mamaya mayroong dumating yung supplier ng kahoy.
viewers, wala kami pira. Nagto lang kami ng biskwit ngayon. Viewers, stop pa mga ka-viewers. Harap na, harap na. Eng, tagpila ni Roy. Mga na. Balita. Now, Sarap ng tamel. Manok. kita. Unsa ka ni sa kupang ni? Ano? Danaw ni. Kami di siya pag kanampunaw. Hindi siya iman pag malamig. Sarap niyang inumin pag malamig. Vitamel. Bangi tayo, Gol. Bangi tayo. Ano, Gol? Mga viewers, yung tatlong kasama namin hindi nakaduti kasi maliit lang yung kahoy. Meron namang nadagdag dito sa amin na labor, trabante. Dami na kami dito. Bibo na, bibo. Kulang. At ito pa, Kulang basa. yan. Yan ang nakadagdag sa amin. At meron ring nag-apply. Abangan nyo na lang sa susunod kung video. Makikita mo. Hello mga viewers, hanggang dito na lang ang ating video. Salamat kayo sa lantaw-lantaw ninyo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, comment, share. Thank you for watching. Bye bye.